Hello guys! Happy New Year! Our first recipe for 2019 is a very simple pasta with fresh tomatoes, basil and garlic. Kailangan natin ng sumusunod na sangkap para sa recipe na ito. 450 grams spaghetti pasta, 3 tasang cherry tomatoes, 1 tasang fresh basil leaves, kailangan din ng 7 cloves of garlic, 3 kutsarang olive oil, kailangan natin ng asin and paminta para pampalasa. At ang panghuli, kailangan natin ng 2 litrong tubig to boil the pasta. Simulan na natin. Sa gagamiting pot, ilagay ang tubig, lagyan ng 1 kutsarang cooking oil at 1 kutsaritang asin. Hayaan lamang kumulo ang tubig. At pag kumukulo na, ilagay ang pasta at lutuin ito as per the packaging directions. Kapag luto na ang pasta, drain it and set it aside. Lutuin na natin ang pasta sauce. Sa isang malaking kawali, ilagay ang olive oil, garlic, and cherry tomatoes. Lutuin lang ang cherry tomatoes until slightly soft, tapos lagyan ng asin and paminta.
Pagluto na yung cherry tomatoes, pwede nang i-off yung kalan at ilagay yung basil. Pagkatapos ay ihalo na yung pasta. Pwede rin magdagdag ng olive oil, asin and paminta depende sa inyong panlasa. Pag isi-serve nyo guys, pwede ring budburan ng chili flakes sa ibabaw para may konting kick ng anghang. Sana magustuhan nyo guys! Happy eating! See you in my next video.